Tuluyang ibinaba ni Chanli ang hawak na aparato. Ngayon pa lang ay nahihirapan na siya. Paano pa kaya kapag nagkaharap ang dalawa? Pumihit na paharap si Chanli. Ngunit sa pagkagulangtan niya ay nasa likuran niya na si Jeff. Andyan ka na pala, Han. Mga salitang lumabas sa bibig ng dalaga. Mataman lang naman siyang tinitigan ng binata. Nag-aalala si Chanli kung baka may narinig ito. Lalo tuloy siyang kinabahan sa pananahimik nito. Hanggang sa tuluyang nangiti si Jeff. Are you done, Han? Nakapili ka na ba ng wedding gown? Papunta na tayo sa wedding coordinator natin. Mamayang hapon aasikasuhin na natin ang schedule natin sa church. I want our wedding to be perfect, honey. Matamis nitong ngiti. Of course, honey. Oo, may napili na ako. Sagot ng dalaga. Sumabay na itong naglakad sa binata. Lingid kay Chanli ay dinig na dinig nito ang mga sinabi niya sa kausap sa tawag. Hindi mawari ni Jeff kung bakit may pakiramdam siya na tila naninibugho. Ayaw naman niyang usisain ng babae. Para sa kanya kung nobyo man nito ang katawagan, ay wala na siyang pakialam roon. Ang dapat niyang asikasuhin ay ang pagmamadali ng kasal nila. Anak lang naman ang habol niya sa dalaga. Iyon ang nais ng magaling niyang ama. Matapos yun ay makakabalik na siya uli sa dati niyang buhay. Sa ngayon ay dapat matiyak niyang maseseduce niya si Chanli. Tumagal ang 2 linggo ng pagpeprepara. Tuluyang ikinasal sina Jeff at Chanli. Isang engrandeng kasal ang nangyari. Dumating naman mula sa Amerika ang kambal ni Chanli na si Chari at ang mga magulang nito. Kahit hindi na pag-uusapan ay ramdam ni na Chanli at Jeff na hindi bukal sa loob ng mga ito ang ginawang pagpapakasal ng una. Ipinagkipit na lamang ng balikat iyon ni Jeff. At least ngayon mapapadali na ang mga plano niya. Nasa reception na sila at masayang nagsasalo ang lahat. Nang bigla na lamang hilain ni Chari ang kakambal. Ewan ko ba sa'yo, kambal? Sa dinami-dami ng mga gwapong nanligaw sa'yo sa Amerika, ay iyang pang si Jeff pa talagang pinili mong makasama sa habang buhay. You know sis, best wishes na lang sa'yo. Pangu-okray ni Chari. Ano ka ba, Ira? Hindi mo ba nakikita? Mahal na mahal ako ng husband ko at malaki na ang ipinagbago niya. Saka napanood mo naman ang video kung saan siya nag-propose sa akin, right? Pagmamalaki pa nito. Whatever, my dear twin. Pero masama ang kutob ko na nagbabalat kayo lamang yung asawa mo. I swear. Patuloy ni Chari habang matalim ang pagkakatitig nito kay Jeff na abala sa pakikipag-usap sa dumalong bisita. Uy, tumigil ka nga. Natatawang saway ni Chanli sa kakambal. Sige, tatawa-tawa ka, makita mo. Anyway, may ibabalita pala ako. Pag-iiba nito ng usapan. Ano yun? Tanong ni Chanli. Ewan niya ngunit biglang nakadama ng kaba sa dibdib ito. Tungkol lang naman kay Norvin. Masamang-masama talagang loob niyon sa'yo. Akala niya daw na pag-usapan niyo na daw ang bagay na to na hindi mo ito itutuloy. Pero mas pinili mo pa rin daw yung nabuo mong plano, sis. Masama ang loob niya sa'yo. Kwento ni Chari na agad kumuha ng champagne sa waiter na dumaan. Ganun ba? Kasi naman, malungkot na anas ni Chanli. Don't worry, natitiyak ko naman matatanggap din naman yung desisyon mo. Kasi mahal mo naman talaga si Jeff. Iyaan mo, pagsasabihan ko siya na dumalaw sa'yo rito next time. Kapag tanggap na niya, may isip naman na siya, no? Si Chari, tinapik-tapik pa nitong balikat niya. Tuluyan nang naglakad ito palapit sa asawa nitong si Peter. Nagsayaw na ito pagkatapos. Masaya namang pinagmasdan ni Chanli ang kakambal at si Peter. Hiling niya'y maging katulad ng pagsasama ng mga ito ang sa kanila ni Jeff. Mas mapapanatag pa ng tuluyan ang loob niya kung mapapatawad na siya ng isa sa pinakamahalagang tao sa buhay niya, si Norvin. Halos nakauwi na ang lahat ng bisita sa kasal ni na Chanli at Jeff. Tanging ang mga kalalakihan na may matataas na ranggo sa kumpanya ng binata ang nanatili at sarap na sarap pa sa pag-inom. Kasalukuyang pa ring tumutugtog ang live band na kinuha nila habang may mga babaeng nagsasayaw sa stage na halos hubad na. Courtesy of Andy lang naman. Naiinis na tuluyang isinara ni Chanli ang kurtina ng sarili niyang suite. Matapos niyang silipin mula sa labas sa mga natitirang bisita nila. Mag-e-11 na ng gabi. Tuluyang napahikab si Chanli. Kanina pa niya kasi nilalabanan ng antok. Ewan ba niya, kanina pa siya naghihintay sa pag-akyat ng asawa. Ngunit mas pinipili pa nitong mag-inom sa ibaba. Ano ka ba, Chanli? Parang atat ka naman sa lagay na yan. Sa wata ng dalaga, agad na itong nahiga sa kama. Nanatili lamang siyang nakatitig sa itaas ng kisame niya ng mga sandaling yon. Bigla siyang nagulat nang biglang bumukas ang pinto. Kita niya ang bulto ni Jeff.
Agad itong dumiretso sa banyo. Sa pagkakataon ay tuluyang nagising ang diwa ni Chanli. Bigla itong kinabahan. Tuluyan niyang ipinikit ang mga mata. Kakatuwa lang ngayong nakahiga na siya na hindi na niya maramdaman ang pagkahapo at antok. Tila pa nga buhay na buhay pa ang dugo niya at parang may inaabangan ito ng mga oras na yon. Pilit na nakiramdam sa paligid si Chanli. Taimtim itong nagmamatsyag. Lalong natensyon si Chanli nang marinig niyang pagbukas at pagsara ng pinto sa may banyo. Kasunod niyon ang mahihinang yabag ni Jeff. Lalong bumilis ang pagtibok ng puso ni Chanli. Natila mababasag na ang dibdib niya sa sobrang kaba na nadarama. Mariin lamang ipinikit ng dalaga ang mga mata ng lumundo at maamoy niya ang preskong amoy ng asawa. Napalunok ito. Nakabaluktot ang dalaga sa makapal na kumot na tumatakip sa katawan niya. Alam kong gising ka pa, honey. Kaya huwag kang magtulog-tulugan. Pambubuking ni Jeff sa asawa. Unti-unti namang iminulat ni Chanli ang mga mata. Ano bang sinasabi mo, ha? Oh, nandito ka na pala. Wika ni Chanli na nagkukunwaring naghihikab pa. Kunway nagising lamang ito. Agad namang tumaas ang sulok ng labi ni Jeff. Wari lalong naaliw ito sa ikinilos ng asawa. Lalong umusog ang pinata, habang si Chanli naman ay panay ang paglayo. Hanggang sa tuluyan ng walang mausugan na bakante ito. Gotcha! Ano ba, YP? Lalo mo naman akong pinananabik. Anas ni Jeff. Agad nitong itinukod ang magkabilang braso upang hindi na ito makawala pa. Pwede ba? Huwag ka namang ganyan. Naiilang at labis ang pagkabog ng malakas ang puso ni Chanli. Are you scared, honey? Don't worry, I won't let you down this time. Papaligayahin kita. Puno ng alab ang mga matang nakatitig si Jeff rito. Ang mga salita nitong nanunuot naman sa kalamnan ng dalaga na lalong dumaragdag dito. Jeff, anas ni Chanli. Hanggang sa tuluyang sakupin ang labi ng binatang nakaawang na bibig nito. Agad na inalis ni Jeff ang kumot na tumatakip sa katawan ng asawa. Dama nito ang kalambutan ng katawan ni Chanli. Agad pinaglakbay ni Jeff ang mga mata nito sa kabuuan ng babaeng kasalo sa kama. Unti-unting ibinaba ni Jeff ang manipis na strap ng pulang nightgown ni Chanli. Nanatili naman tahimik ang dalaga, tila naghihintay na lamang ito sa gagawin niya. Katulad din noon. Tulog na si Jeff, ngunit nanatiling gising si Chanli. Mataman lamang siyang nakatitig sa itaas ng kisame. Tahimik na sa labas at natitiyak nitong nagsiuwian na lahat ng bisita nila. Muli niyang ibinalik sa mukha ng asawa ang pansin. Unti-unting namuunang luha ang mga mata ni Chanli dahil sa tinitimping pag-iyak. Sa totoo lang masayang-masaya ang pakiramdam niya. Hindi niya akalain na muli niyang mararanasang sumaya. Ang totoo niyan, kahit nakailan ay hindi siya nakatagpo ng kasiyahan sa mga lalaking nakakatagpo at nakakadate niya. Tila ba may hinahanap ang puso niya na tanging kay Jeff niya lamang natagpuan. Ngunit paano kung ang pagbibigay niyang muli sa sarili rito ay mas grabing sakit ang idudulot niyon sa kanya? Sana totoo na lang ang lahat ng ito dahil hindi ko natiyak kung mawawala ka pa. Nalulungkot na sabi ni Chanli. Lalo itong nagsumiksik sa tagilirang bahagi ng katawan ni Jeff. Agad ang paglibot ng mga braso nito sa kanya. Mahigpit na siyang yakap nito pagkatapos. Muli niyang naalala ang mga panahon kung kailan tutuusin ang edad niya'y napakabata pa. 14 pa lamang siya noon. Nasa kasarapan ng edad kung saan tanging pag-aaral at pag-i-enjoy sa pagiging dalaga ang pinagkakaabalahan niya. Ngunit nabahira ng inosenteng pananaw sa buhay ni Chanli nang makilala niya si Jeff. Madaling nahulog ang loob niya rito. Akala niya makakatulong ito sa problemang kinakaharap ng pamilya nila. Ngunit malaking pagkakamali na siya ang lumapit dito. Dahil ang totoo ay ito ang may pakana ng mga trahedyang dumating sa buhay nilang mag-anak. Ang simpleng buhay na meron siya dati ay nabahira ng komplikasyon. Sa edad na 14 ay napapayag siya ni Jeff na makipag-live-in rito. Kabayaran ng ginawa ni Chari rito. Ang inaakala niyang maamong mukha ng binata ay kabaligtaran ng inaakala niya. Dahil nagtatago ang mapaghiganting katauhan nito. Matigas at walang awang lalaki. Hindi aakalain ni Chanli na napilit siya nitong gumamit ng ipinagbabawal na gamot nito. Ito din ang dahilan kung bakit laging mainit ang ulo nito at nagiging dahilan upang pagbuhatan siya ng kamay sa tuwina. Tiniis ni Chanli ang lahat upang manatili sa kanya ito. Minahal niya ng buo at walang labis si Jeff. Nagpaubaya siya, nagpakababa. Ngunit sadyang sa puntong yon, ito na mismo ang pumutol sa ugnayan na mayroon sila. Marahang hinahawakan ni Jeff ang ilang hibla ng buhok ni Chanli na humahaplo sa pisngi niya,
Habang tumatagal ay lalong gumaganda ito sa kanyang paningin. Masaya ka ba, honey? Tanong niya rito. Nanatili naman itong nakatingin sa kanya. Tila kumislap pa nga mga mata nitong nakatunghay sa kanya ng mga sandaling yon. Kasalukuyan siyang nakaunan sa kandungan nito. Oo naman, honey. Mahal na mahal kita. Malambing na anas ni Chanli na nagpalukso ng tibok ng puso ni Jeff. Maluwang siyang napangiti. Agad na siyang tumayo. Nakatingin lang naman ang dalaga rito. Waring nagtataka sa kakaibang ikinikilos niya. Pinanood lamang ni Chanli ang pagsamsam ni Jeff sa mga kasuotan nito nagkalat sa lapag. Kakatapos lamang nila sa isang mainit na pagniniik. Pakiramdam niya may mali. Magkagayon man ay hindi niya pinagsisihan na ibinigay niya ang kanya kay Jeff. Hanggang sa tuluyan siyang tapunan ng tingin ng binata, wala nang dating nanunuot na titig nito, na laging nagpapanginig ng mga tuhod niya sa tuwina. Ngayon ay kababakasan na ng kalamigan. Ganun ba? Hindi ba't sabi ko naman sa'yo mag-e-enjoy ka sa company ko? Pero ngayon palang pinuputol ko ng lahat ng meron sa atin. Buhat sa sinabi nito ay tuluyang namasa ang magkabila niyang mata sa napipintong pagluha. Nakagat niya ang ibabang labi sa mga oras na yon. At hindi niya mapaniwalaan ang mga katagang nanula sa bibig ng lalaking pinakamamahal niya. Ano bang nagawa ko? Jeff, mahal naman kita. At nararamdaman kong mahal mo rin ako. Matatag na hayag ng dalaga. Panigurado siya sa mga katagang binigkas. Dahil taliwas sa ikinikilos ni Jeff ang mga pinagsasabi nito patungkol sa kanya ngayon. Patuloy pa rin kasi itong binubulag ng sariling galit dahil sa nangyari rito noon. Alam ko, nararamdaman ko, Jeff, na mahal mo ko. Patuloy ni Chanli. Bigla siyang napapikit matapos niyang mapasigaw nang makita niyang padaskol na ibinalibag ng binata ang lamesa na nasa may gilid. Kitang-kita ni Chanli ang puot sa mukha nito, ang pagkuyom ng mga kamao nito, na tila anumang oras ay sasalakayin siya nito sa kinaroroonan niya. Mahigpit niyang hinawakan ng makapal na tela na tanging tumatakip sa kahubdan niya. Manahimik ka na lamang, Chanli. Ayusin mong sarili mo. Sana sa pagbalik ko hindi na kita maratnan pa sa mamamahay ko. Isama mo na rin lahat ng basurang dinala mo. Bulyaw nito. Ano bang pinagsasabi mo, Jeff? Hindi ba't nangako tayo sa isa't isa? Diba? Hindi natitigatig na habol ni Chanli. Mabilis siyang yumakap dito ng tuluyan itong tumalikod sa kanya. Leave, Chanli. Bago pa man kita kalad ka rin palaya sa bahay ko. Malamig nitong sabi. Wala nang nagawa si Chanli. Matapos na alisin ng binata ang mga braso niyang nakakapit sa matipunong katawan nito. Masayang iginala ni Chanli ang pansin sa buong bahay na nilipatan nila ng asawa. Kasalukuyan ito nagbaba ng mga baggage nila sa kotse nito sa garahe. 5 araw din sila sa Paris, kung saan itinuloy nila roon ang kanilang honeymoon. Again, another surprise na naman sa binata. Kaya upang tuluyang mawala ang lahat ng alinlangan ng dalaga rito, ngayon siya nakakasiguro na mahal talaga siya nito at seryoso sa pagpapakasal sa kanya. Sa wakas tuluyang natupad ang pangarap ng dalaga na makapunta sa Eiffel Tower, kung saan isa sa mga pinakaromantikong lugar sa Paris. Hanggang ngayon ay kinikilig pa rin si Chanli sa kadahilanan na nakasama niya sa pagpunta roon si Jeff. Sa nakalipas na araw ay ipinasyal pa siya ng binata sa iba't ibang magagandang pasyalan na naroon. The Palace of Versailles. Malayo-layo mula sa Paris, dahil sa may France pa yon matatagpuan. Isa sa pinakasikat na museum. At ilan sa historical sites ang matatagpuan roon. Sa huling araw nila sa Paris ay sumakay din sila sa isang cruise ship. 1 oras din naglalayag iyon sa pinakamalawak na ilog sa France, ang Seine. Nag-enjoy siya sa katititig sa Eiffel Tower, Notre Dame Cathedral, the Louvre Museum, the Town Hall at marami pang iba. Nagustuhan mo ba? Tanong ni Jeff matapos itong maipasok ang 2 malalaking maleta nila. Yes, Han. Actually, gustong-gusto ko. Tukoy ni Chanli sa bagong bahay nila. Naglakad ito palapit kay Jeff, kung saan tanaw mula sa labas ang dalampasigan. Alam na alam mo talaga ang gusto ko, ha? Muling sabi ni Chanli sa kanilang bahay. Oo naman, ikaw pa ba? Alam mong mahal na mahal kita. Malambing na saad ni Jeff rito. Agad itong yumakap sa nakatalikod na asawa na nanatiling nakamasid sa bintana. I love you, muling bulong ni Jeff upang lingunin siya ni Chanli. Nasa mga mata nitong kakaibang kislap. Maya-maya'y tuluyan itong naluha. Oh, bakit, honey? Tarantang saad ni Jeff. Agad nitong pinaharap ang asawa. Nag-aalala ito kung bakit bigla na lamang itong umiiyak. May nasabi ba akong masama, Usisa ni Jeff. Nag-aalala siya rito.
Agad namang pinahid nitong luhang dumadaloy sa pisngi ni Chanli. Sa paningin niya habang tumatagal ang pagsasama nila, ay lalong gumaganda sa paningin niya ito. Ayaw man niyang umamin sa sarili, ngunit tuluyan na atang nahuhulog ang loob niya kay Chanli. Muling bumaling ang pansin ni Jeff rito, nang muli niyang marinig ang gumagaragal na tinig ng asawa. Kasi, ngayon mo palang sinasabi ang salitang yan. Humihikbi nitong sabi. Tuluyang kumalma si Jeff. Mahigpit nitong niyakap si Chanli pagkatapos. Idinuyan-duyan niya ito sa kanyang bisig. Akala ko kung ano na. Sorry sa lahat ng ginawa ko, Chanli. Promise, I'll be a good husband and soon to be father to our children. Soon. Walang ano-ano'y nasabi ng binata. Biglang natigilan si Chanli. Napansin naman yun ni Jeff. May problema ba, honey? Tanong nito. Agad namang nailing si Chanli. Ngunit ramdam ni Jeff ang biglang pag-iwas nito. Maybe napagod ka sa biyahe. Halika na sa silid natin at nang makapagpahinga ka na. Nasabi na lamang nito. Ngunit nakailang hakbang pa lang si Jeff ay muli itong natigilan. Nanatili kasing nakatayo si Chanli habang hawak ang kamay niya. What's the matter, hon? Ngunit tuluyang naputol ang lahat ng sasabihin pa niya nang mabilis na yumakap si Chanli sa kanya at siniil siya ng halik. Bagamat gulong-gulo ay tuluyan nagpatangay ito, nanabik siyang tuluyang yumakap sa babae. Nanatiling magkayakap ng mga sandaling yun sina Jeff at Chanli. Hindi pa rin sila nagbibihis matapos ng naging pagsasalo nila. Salamat sa lahat, honey. Si Chanli. Ano ka ba naman? Asawa kita kaya gagawin ko lahat upang maging masaya ka sa akin. Puno ng pagmamahal na sagot nito sa babae. Basta, napakaswerte ko at binalik ka ng Diyos sa akin. Patuloy ni Chanli. Ako rin naman Ikakatuwa ko nang dahil sa'yo magaganda at gwapo ang magiging anak natin. Gusto kong maraming anak sa kalihan para ngunit tuluyang napatayo si Chanli na ipinagtaka nito. What's wrong? Habol ni Jeff. Bigla-bigla kasing pinagpupulot ni Chanli ang mga damit nitong nakakalat. Tuluyang hinawakan ni Jeff sa may braso ito upang mapaharap sa kanya. Hey! Wala, Jeff. Ayaw ko kasing pinag-uusapan yan. Malamig na sagot ni Chanli. But why? Ayaw mo ba sa bata? Naguguluhan na tanong ni Jeff. Tinitigan naman siya ni Chanli. Nasa mata nito ang lungkot. Paano, Jeff, kung sabihin kong hindi kita mabibigyan ng madaming anak? Nawala na akong kakayahan na magbuntis. Seryosong deklara ni Chanli. Natigilan naman si Jeff. Wari hindi nito inaasahan ng mga salitang nanula sa bibig niya. Sabihin mong it's just a joke. Na binibiro mo lamang ako, Han. Malumanay na bigkas ni Jeff. Titig na ngayon sa mukha ng babaeng piniling ipakasal sa kanya ng magaling na ama. Sorry, Jeff. Pero hindi ako nagbibiro. Matapos sabihin ni Chanli iyon ay tuluyan na itong umalis sa harap ng natulalang lalaki.